Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Tawi. Taong 1983. Danau, Bohol. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nagpapagaling itong si Tawi. Nalaglag kasi siya noon sa nyog na siyang naging sanhi upang magkanda bali-bali ang kanyang mga buto sa binti. Dahil sa wala naman silang kakayahang isugod siya sa bahay pagamutan, kaya na may pinagtiyagaan na lamang nila ang hilot. Araw-araw noon, parang kalbaryo ang buhay niya sa kadahilanang halos hindi niya maipaliwanag ang nararamdamang kirot at sakit kapag gumagalaw siya. Kahit may suportang mga kahoy noon ang kanyang binti, hindi yun sapat upang tuluyang mapigilan ang kanyang mga paa sa paggalaw. Dahil sa ganoong sitwasyon, kung kani-kanino na rin sila lumapit para humingi ng tulong. Sa loob ng ilang buwang pagiging baldado, hindi niya maipagkakaila ang paghihirap ng kanyang pamilya. Minsan nga, hindi na sila nakakatikim ng bigas sa loob ng ilang linggo dahil sa wala naman silang nakalaang pera pambili rito. Ang tanging idinadalangin na lamang noon ni Tawi ay ang gumaling siya mula sa kanyang karamdaman upang magampanan ang kanyang responsibilidad para sa kanyang pamilya. 3 pala ang kanyang anak noon. Yung panganay nasa edad 17, habang yung dalawa naman 13 at 10. Ang pinakamatanda sa magkakapatid, tumigil na sa pag-aaral para lamang matulungan siya. Wala namang magawa si Tawi kundi sundin ito, lalo pat aminado rin siyang naghihirap ang pamilya nila. Sa halos hindi na mabilang na beses na kanyang pagpapakonsulta sa mga manggagamot, nanatili pa rin siyang bigo. Ayon sa ilang matatandang kanyang napagkonsultahan, habang buhay na siyang baldado, buhat sa hindi na maisasaayos pang bali ng kanyang buto. Dahil sa kanilang mga nalaman, unti-unti naman siyang nawawala ng pag-asa, subalit dahil sa pagiging matatag ng kanyang asawa, patuloy pa rin siyang lumalaban. Habang nakaratay sa kanyang higaan si Tawi, wala naman siyang kaide-ideya kung ano ang mga diskarteng ginagawa ng anak niya. Minsan, nagugulat na lamang siya, umuwi itong maraming dalang pagkain. Nakakapag-ipon na rin yun ng salapi sa loob ng maikling panahon na siya namang lubos niyang ipinagtataka. Sa isip-isip ni Tawi, tila bang may nangyayaring kakaiba sa anak niya. Masyado kasing nagiging madali ang trabaho nito, indikasyon na hindi yon nagbabanat ng buto. Isang hapon, habang nakaupo siya sa tumba-tumba, sakto naman ang pagdating ng panganay niya kasama ang mga kapatid nito. Sa paglapit nito sa kanyang kinaroroonan, agad naman niyang inabisuhan ng kanyang panganay na meron silang mga bagay na pag-uusapan. Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, dahan-dahan naman itong ibinigay ang kanyang mga gamit sa kanyang kapatid habang sumasagot sa kanyang amanang. "Ano ho yun, Tay? May ipapabili ho ba kayo?" Wala, anak. Pero meron lang sana akong nais malaman sa trabaho mo. Noong mga nakaraan kasi, napapadalas ang pagdadala mo ng masasarap na pagkain. Saan mo ba yan kinukuha? Ang pagkakaalam ko kasi, sa bukid ka nagtatrabaho, hindi ba? Matagal na ako sa trabahong yan, anak. Alam ko na ang mga kalakaran dyan. Hindi rin dyan madaling kumuha ng pera. Seryosong sagot naman ni Tawi sa kanyang anak. Nang marinig naman yon ng panganay niya, halos hindi naman yun makapagsalita, subalit bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkabahala. Sinubukan pa yung kausapin ni Tawi pero mahinahon lang naman yung nagpaalam sa kanya na magpapahinga na ito.
Dahil sa ipinakita nito sa kanyang pag-uugali, hindi naman niya maiwasang mapaisip ng kung ano-ano. Ang ikinakatakot niya kasi, baka nasasangkot yon sa mga iligal na gawain kaya hindi na nagiging mahirap para dito na kumuha ng pera. Lubos niya yung ikinakabahala, lalo pat alam niya ang kahahantungan nito kung sakali mang mahuli yon ng mga alagad ng batas. Sa paglipas ng mga araw, walang ibang ginawa itong si Tawi kundi pag-aralan ang bawat kilos ng kanyang anak. Bagaman baldado, nagagawa naman niyang makakuha ng impormasyon sa pamamagitan ng pagtatanong sa mga kapatid nito. Halos mag-iisang linggo niya rin yung pinasubaybayan kung saan doon niya nalaman na hindi pala yung tumutungo ng bukid bagkus ay nanunuluyan ito sa isang mayamang pamilyang naninirahan sa baryo. Nang mapag-alaman naman niya ang tungkol sa bagay na yon, hindi niya maiwasang mag-alala sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili kung ano ang meron sa pamilyang pinapasukan nito. Matagal nang usap-usapan sa kanilang lugar na kaya yumaman ang pamilyang yon dahil sa mga masasama nitong gawain. Isa yon sa mga sindikatong nandudukot ng tao para ibenta ang mga laman nito sa mga aswang na nagsisilbi nitong mga parokyano. Marami rin ang nakapagpatunay noon na may lahing mangkukulam ang mga nilalang na yon. Kapag kasi may mga albularyo sa kanilang sumusuway, bigla na lamang yung dinadapuan ng kakaibang karamdaman hanggang sa dumating ang punto na madatnan na lamang yon sa loob ng pamamahay nito na wala ng buhay. Dagdag pa ni Tawi na kahit ilang dekada nang nangyari ang insidenteng yon, nanatili pa rin itong sariwa sa kanyang alaala. Ayon pa nga sa kanya, kahit napakatanda na ng padre de pamilya ng mga ito, tila bang hindi pa rin nagbabago ang itsura at lakas nito. Sa katunayan, kahit nasa edad 38 pa lamang si Tawi noon, hindi niya maipagkakaila na mas matanda pa ang itsura niya sa haligi ng tahanan ng pamilyang yon. Dahil sa mga bagay na kanyang nalaman, nagdesisyon siyang patigilin na ang kanyang anak sa paninilbihan sa mga ito, ora mismo. Naniniwala siya na mas magandang maagapan nila yon ng maaga kesa naman dumating ang oras na wala na silang magagawa. Kahit alam niyang hindi ito ikatutuwa ng pamilyang pinagsisilbihan ng kanyang anak, hindi niya na yon tiningnan bilang banta sa kanilang mga buhay. Isang hapon, matyaga niyang binantayan ng kanilang panganay sa labas ng kanilang pamamahay. Kahit hirap na siya noon, hindi niya ito inisip pa dahil ang mahalaga para sa kanya, makausap ang anak niya. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, nasipat naman niya yung naglalakad papalapit sa kanya, bitbit ang mga pasalubong nitong dala. Nang akmang magmamano na ito, agad naman niya yung inabisuhan na meron silang importanteng pag-uusapan. Matapos niya itong mailahad, agad naman siyang nagpatulong dito na ipasok na siya sa loob ng bahay nila. Sa pagdating nila sa sala, walang pagdadalawang isip namang inilahad ni Tawi ang tungkol sa nais niyang mangyari. Anak, umalis ka na sa trabaho mo. Hindi yan magiging maganda habang tumatagal ang panahon. Isipin mo, mapera ka nga, pero tinanong mo ba ang puso mo kung saan mo nakukuha ang perang yan? Huwag mo kong paliwanagan ng kahit na anong kalokohan. Hindi mo mabibilog ang ulo ko, lalo na ang mga nalalaman ko ukol sa pamilyang yan. Umalis ka na dyan habang maaga pa. Kahit wala tayong ulamin, ang mahalaga, maging ligtas ka. Seryosong wika ni Tawi sa anak niya. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, bakas naman sa pagmumukha nito ang labis na pag-aalangan. Akala niya hindi yun sasagot sa kanyang mga sinabi, pero makalipas lamang ang ilang minuto nitong pananahimik, bigla naman yung sumagot sa kanya ng, "Bakit, Tay? Matutulungan mo ba ako?
Kung sakali mang hindi na ako magtrabaho doon, mapapakain mo ba ng masasarap na pagkain ng mga kapatid ko sa kalagayan mo? Maganda ang buhay natin dito, Tay. Bakit pa tayo lilipat sa iba? Alam kong nag-aalala ka lang rin sa kalagayan ko, pero mas maganda na to. Wala naman akong ibang hangad, kundi ang ikakagaan ng buhay ninyo. Hindi naman sa sinasabi kong irresponsable kang ama. Ang sa akin lang, sana maunawaan mo rin na ginagampanan ko lang ang tungkulin ko bilang panganay. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtulo ng luha nito na parabang meron yung dinadalang mabigat na pasanin. Pagsilay naman ni Tawi sa kanyang anak, pinilit niyang ipakita ang kanyang pagiging matatag upang hindi yon panghinaan. Naniniwala siya, matatanggap din ito ang pasya niya sa kadahilanang wala naman siyang ibang hangad kundi ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon ito inilahad sa kanya ang tungkol sa mga ginagawa nito sa trabaho. Ayon sa kanyang anak, kaya madali yung nakakalikom ng malaking halaga ng pera ay dahil sa bigat ng trabaho nito. Hindi lang kasi yun basta katulong roon, bagkus isa itong tagakatay ng tao sa tuwing merong dinadala sa tahanang yon na bangkay. Siya ang naatasang maghiwalay ng laman sa buto para mabalot yun ng maigi at mailagay sa sako. Mariinding inilahad ng kanyang anak. Kilala nito ang lahat ng parokyano ng kanyang amo, kaya napakalabo para sa kanya na basta-basta na lang na umalis sa puder nito. Dagdag pa nito na kapag ginawa niya ang bagay na yon, maaaring maging sila ay mapahamak. Ayaw naman yung mangyari ng kanyang panganay, lalo pat sila ang dahilan kung bakit nagpa siya yung pumasok sa ganoong gawain. Nang marinig naman ni Tawi ang sinabi nito, doon niya tuluyang naunawaan ang bigat ng sitwasyong kinalalagyan ng kanyang anak. Bagaman nais niyang tumulong, alam niya sa kanyang sarili na wala siyang magagawa. "Huwag na kayong mag-alala sa akin, Tay. Hanggat nagtatrabaho ko roon, ligtas kayo at magkakaroon kayo ng magandang buhay. Mabait naman ang amo ko, basta nakikita nitong sinusunod ko ang kanyang gusto." Wika ng kanyang anak matapos nitong maipagtapat ang mga bagay-bagay. Doon din niya napag-alaman, kaya mga bata ang kinukuha nito ay dahil sa wala pa yung gaanong kaalaman pagdating sa mga kahindik-hindik na bagay na kanilang ipinapagawa. Ayon pa sa anak niya na, noong una, may takot pa siya sa ganoong gawain pero hindi naglaon, parang manok na lang din ang turing niya sa mga taong kanyang kinakatay. Dahil sa mga sinabi nito, halos hindi naman maipagkakaila ni Tawi ang kanyang labis na pag-aalala buhat sa mga nakakaalarmang bagay na ipinagtapat ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, wala na siyang nagawa kundi hayaan ito. Sa isip-isip niya, mas mainam na wag silang magpadalos-dalos gawa ng hindi pangkaraniwang mga tao ang kanilang mga kalaban. Sa loob ng ilang buwan, nagpatuloy ang kanyang anak sa pagtatrabaho sa ilalim ng mga mangkukulam. Habang tumatagal, nagiging madalang na lang din ang pag-uwi nito sa kanilang tahanan dahil sa dami umano ng trabaho nitong pilit tinatapos. Hindi naglaon, wala na talaga silang balita sa batang yon na parabang naglaho na lamang ito na parang bula. Kahit paramdaman lang, wala. Pinuntahan na rin ito ng kanyang asawa sa pinagtatrabahuhan nito pero wala yung nadatnan sa lugar na yon. Ang tanging sinasabi lamang ng may-ari ng bahay, inutusan nila yung magdala ng mga paninda sa baryong milya-milya ang layo mula sa kanilang lugar. Dagdag pa nito na maaaring aabutin nyo ng 1 linggo, kaya na may wala silang ibang magagawa kundi ang maghintay. Nang marinig naman ni Tawi ang sinabi nito, napamura lang naman yon
habang sumasagot sa kanyang asawa ng, Mga hayop talaga sila. Sabi ko na nga ba eh. Mercelita, puntahan mo nga yung kaibigan kong albularyo. Sabihin mo, kailangan natin ng tulong niya. Nang marinig naman yon ng kanyang asawa, dali-dali naman yung umalis kasama ang anak nilang sumunod sa panganay. Makalipas pa ang ilang oras niyang paghihintay, nakabalik na rin ito kasama ang albularyo. Paglapit naman ito sa kanyang kinaroroonan, agad naman yung nagtanong ukol sa mga nangyayari. Maging ito man kasi, hindi makapaniwala sa sinabi ng kanyang asawa. Sa kanilang pag-uusap, inilahad ni Tawi ang lahat ng detalye na nalalaman nito. Mariin niya ring pinanindigan, hindi pinapunta sa ibang lugar ang kanyang anak, bagkus ay maaaring pinag-e-eksperimentohan ito ng mga nilalang na kasalukuyang dumukot dito. Malakas din ang kanyang kutob na merong kinalaman ang mga aswang sa pagkawala ng kanyang anak. Matapos naman itong marinig ng albularyo, inilahad nito sa kanya na kung maaari, hintayin muna nilang lumipas ang palugit na araw. Kung susugod kasi sila roon ng wala sa lugar, maaaring ituring lang yung banta ng kanilang mga kaaway na maaaring mga hulugan na hindi nila magagawa pang masilayan ang anak nila. Huwag kang mag-alala, Tawi. Habang tayo'y naghihintay, gagawa rin ako ng plano kung papaano mapasok ang bahay na yon. Kapag hindi dumating ang anak mo sa araw ng linggo, nangangahulugan lang itong nasa panganib na siya. Sa ngayon, iwasan niyo na munang mag-isip ng mga pangyayaring magpaparusa sa inyo. Malalig kayo sa anak niyo. Hindi yun basta-bastang magagapi ng mga kaaway. Wika ng albularyo. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, pinilit naman niyang sumunod sa nais nitong mangyari. Sa pagsapit ng araw ng linggo, matyaga naman silang naghintay sa pagbabalik ng kanilang anak. Habang nasa labas sila ng bakuran kasama ang albularyo, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa maaaring mangyari sa oras na hindi na yon magpakita. Kinahapunan noong mismong araw, kagaya ng sinabi ng amo nito, nasipat nila ang kanilang panganay na naglalakad papalapit sa kanilang bahay. Habang pinagmamasdan nila yon mula sa malayo, wala naman sila roong napapansing kakaiba, pero nang medyo malapit na ito, doon nila napansin ang pangangayayat ng katawan nito. Pagpasok ng kanilang anak sa entradang pinto ng kanilang bakuran, bumungad sa kanila ang nakakasulasok na amoy ng katawan. Ilang beses din nila yung sinubukang kausapin pero tulala lang ito na parabang wala yung naririnig o nararamdaman. Bakas din sa katawan ng kanilang anak ang iilang pilat na naghilom na animoy sanhi ng pagkarit ng mga kuko ng aswang. Dahil sa pangyayaring yon, agad naman yung nilapitan ng albularyo para tingnan ang kalagayan nito. Ngunit sa kasamaang palad, wala siya roong ibang napansin kundi ang pagkawala ng wisyo nito at ang pagkakaroon nito ng isang malaking sisiw sa butas ng hita nito na malapit sa may puwit. Napatay naman yon ng albularyo pero hindi ito sapat upang manumbalik ang wisyo ng kanilang anak. Kinagabihan, halos magdamagang ginamot yon ng albularyo sa pagbabaka sakaling mapapagaling niya pa ito. Subalit sa kasamaang palad, wala din yung nagawa para mailigtas ang bata. Bago pa man sumapit ang 6:00, idiniklara na yung patay ng manggagamot. Alam nitong ikakasamayo ng loob nila Tawi pero wala itong magagawa kundi ilahad ang totoo. Dahil sa mga pangyayari, minabuti muna nilang wag isapubliko ang pagkamatay ng kanilang anak upang magawa nilang makapaghigante laban sa mga nilalang na kumitil sa buhay nito.
Halos ilang araw ding pinag-aralan ng albularyo ang bahay ng mga mangkukulam at aswang hanggang sa hindi naglaon, nakabuo yun ng isang plano. Alam naman itong hindi makakatulong si Tawi sa bagay na yon, kaya na may dali-dali itong bumalik sa bahay ng kanyang mga kadugo upang makapaghanap ng kasama. Nang makabalik na yon sa bahay nila, ipinakilala nito sa kanilang mag-asawa ang pamangkin nitong isa na ring ganap na albularyo. Ayon sa matanda, yon ang magiging katuwang niya para maisakatuparan ang hangarin nilang sugpuin ang kanilang mga kalaban. Nangako rin yun sa kanya, magkakaroon ng hustisya ang pagkamatay ng anak niya. Dagdag pa nito, hindi sila titigil hanggat hindi na pagbabayad ang sangkot sa karumal-dumal na pangyayaring yon. Sa pagsapit ng nakatakdang araw, 4:00 pa lang, nagpaalam na sa kanila ang albularyo at pamangkin nito. Bago yung tuluyang umalis sa kanilang tahanan, inabisuhan sila nitong huwag mag-alala sa mga mangyayari. Nangako yung makakabalik sila, dala ang ulo ng nilalang na may sala kung bakit namatay ang kanilang anak. Tawi, gwardyado ng aral ko ang bahay ninyo. Kung sakali mang hindi kami makabalik, huwag kayong lumabas ng 3 araw. Dito lang kayo sa loob. Pakiramdaman niyo ang lahat ng hindi pangkaraniwan sa paligid. Sundin niyo ito at maililigtas kayo. 3 araw lang naman. Pagkatapos niyan, babalik na ang lahat sa normal. Seryosong wika ng albularyo bago yun umalis. Nang marinig naman ni Tali ang sinabi nito, doon niya napagtanto kung gaano kapanganib ang mga nilalang na kanilang kinakaharap. Bagaman natatakot siya para sa kaligtasan ng dalawa, pinili niya pa rin doong maniwala. Sa paglalim pa ng gabi, halos hindi naman makatulog itong si Tali dahil sa kanyang kakaisip. Animoy naghahalong takot at pag-aalala ang kanyang nararamdaman noon para sa mga albularyong walang ibang hangad kundi ang mabigyan ng hustisya ang kanyang anak. Makalipas pa ang ilang minutong pag-iisip, hindi niya namalayan na nakatulog na pala siya. Paggising niya, napansin niyang umaga na. Dahil sa 4:00 ng madaling araw ang sinabi ng albularyo, ukol sa oras ng pag-uwi nito, agad naman niya yung hinanap. Subalit sa kasamaang palad, ayon sa kanyang asawa, wala yung narinig na kumatok sa pintuan ng bahay nila. Matapos naman niyang marinig ang bagay na yon, agad naman niyang pinigilan ng dalawa niyang anak na mag-aral, subalit huli na siya. Yung pangalawa niya, ayon sa kanyang asawa, kanina pa yun nakaalis. Dahil dito, agad naman niyang ipinag-utos na isarado ang lahat ng bintana at pinto. Kinahapunan noong mismong araw na yon, umuwi ang kanilang anak na parabang wala ng anino. Kagaya ng nangyari sa kapatid nito, tulala lang din yung pumasok sa loob ng kanilang bahay at tila bang hindi na rin yon nakakarinig. Pagtungtong ng 6:00 ng hapon, bigla na lamang yung nangisay at naghingalo. Segundo lang ang pagitan nang tuluyan yung mawala ng buhay. Matapos namang masaksihan ni Tawi ang mga pangyayari, halos mamatay naman siya kakaiyak sa kanyang kinararatayan. Nais niya noong tumayo para hagkan ang bangkay ng kanyang 2 anak pero hindi niya yon magawa-gawa. Yung mga buto at kalamnan niya, animoy hindi nito sinusunod ang utos ng utak niya. Upang maipakita nila ang kanilang pagmamahal sa dalawa, sa iisang nicho lang din nila yon isinilid. Ang kanyang asawa ang nagpanday nito, lalo pat wala naman silang mahihingian ng tulong. Halos 3 gabi rin nila yung itinago, masiguro lamang na hindi na yon magagambala pa ng mga aswang. Sa paglipas ng 3 gabi, lahat ng nakakapangilabot nilang naramdaman ay bigla na lamang bumalik sa dati.
Nang mapagtanto nilang tapos na ang araw na sinabi ng albularyo, doon pa lamang nila napagpasyahan na buksan ang kanilang tahanan. Sa paglipas ng mga araw, nabalitaan na lamang nila na naglaho na rin sa bahay na yon ang pamilyang minsang naging amuhan ng anak niya. Ni isa sa kanilang mga kababaryo walang nakapagsabi kung saan yon nagpunta, na parabang naglaho na lamang yon na parang bula. Dahil sa balitang yon, napagtanto naman nila Tawi na maaaring ganun din ang nangyari sa albularyong nagmagandang loob sa kanila. Halos ilang taon din nilang hinintay ang pagbabalik nito, pero nanatili silang bigo. Hanggang sa dekada na lamang ang lumipas, wala pa rin yung paramdam. Pero alam nyo ba, na kahit umaasa pa rin sila Tawi na buhay pa ang mga ito, nanatili pa rin sa kanilang mga memorya ang takot na uminsang mabiktima ang anak nila ng amo nitong mangkukulam. Masakit din para sa kaloob-looban noon ni Tawi na dahil sa pagiging baldado niya, pinasok ng kanyang anak ang napakabrutal na trabaho bilang isang binatilyong mangangatay. Okay, opinyon ko sa kwento. Totoo naman talaga yung sinabi sa dulo na ang sakit lang bilang tatay na, alam mo yun, buhay ka pa pero wala ka nang magawa para sa pamilya mo. Kasi nga, hindi mo naman kasalanan na mabalda ka. 'Di ba? Aksidente naman yung nangyari. Tapos, araw-araw nakikita mo sila naghihirap. Araw-araw nakikita mo na iniisip nila kung anong kakainin nila kasi nga, walang nagpo-provide. Ikaw na padre de pamilya, baldado, walang magawa, walang trabaho, walang source of income. So, hindi mo nga naman talaga magagawa yung mga bagay na dapat ginagawa mo. So, ito naman, hanga ako sa panganay na anak ni Tawi kasi isipin niyo kahit na napakahirap ng sitwasyon nila, nagawa pa rin niyang maghanap ng trabaho para matustusan yung pangangailangan ng pamilya. Kaya sobrang saludo ako sa panganay na anak ni Tawi. Pero yun nga lang, medyo masalimuot yung nangyari kasi napasukan niyang amo, mga demonyo So no choice siya. Kundi yun talaga, kapag may ginawa ka kasing masama, asahan mo na babalik sa iyo yan. Ano ba yung ginagawang masama ng panganay na anak ni Tawi? Nangangatay ng tao, which is hindi katanggap-tanggap para sa akin. Siguro kung pagsasaka na lang, nagtiis siya sa maliit na kita, siguro okay pa pero hindi natin masasabi kasi wala tayo sa sitwasyon na yon. Baka kulang yung pera o kung ano mang stress na pumapasok sa isip ng bata. Kaya ending, kahit ayaw niya, gagawin niya yung trabaho na yon para sa mga mahal niya sa buhay. Kaya kahit namatay itong panganay na anak ni Tawi, sobra akong saludo rito. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.